Rano Babo, Kabalen. Kumusta kayo po? Ako Louis Season. Marco Nanan, and we're in Pampanga. Guys, ikit kayo kayong Facebook. Japanese food lover ko. Either sushi, sashimi, ramen especially. Ikit kayo kayong Facebook, big open niya ining Kyoto Ramen. Yan. So, pinta lang niya po ngayon nini. And to find out, at yun pala kayong Lucky Bunny Store, Kenny, Mexico. Ito, mag-order kami, Kenny. At ikit mo naman natin ng mamangan Kenny na. Yes. So later on siguro, let's do some interview. Kumusta tamo nung... Anong feedback na? Anong feedback na, anong experience na Kenny. Pero bayo ito, atin lang. Adwang classic flavor of ramen. Yes. Which is itang pork bacon ramen and itang seafood ramen for only 168 pesos. If ever, kung adwa na kayo mag-dine in, atin lang sasabihan buy one take one for only 299 pesos. 299 pesos, guys. Buri na sub yan. Nung adwa kayong mga Kenny, makasave kang more than 30 pesos. Yes. So sulit siya. Pwede na. Okay, but I've heard 100 bowls lang mo rin sa serve na Kenny. Each day, kagisa na nita, balo ko alin na lang mag-serve. So aside from ramen guys, atin lang mo naman Atomic Maki. Okay, but atin lang mo naman Ebi Kani Tempura. Siguro itang ramen, itang mantala, tsaka itang atomic maki na. Nga pala, so nung bisa ang add-ons naman, atin yung tomago, which is itang egg, ating bacon, ating nori, and of course itang soup. So available add-ons la Kenny. Pagka paninayin tayong datang, okay, but interview tala mo naman ditang mamang dito. So tara, let's go! Order good. Nice one. So the food and that entire table is ready. Nano pang gawan tamo, so takman ta nala. Ito ka ba minsan pa magpasalamat kami kay Kyoto Ramen. Aping nining pinakabayong ramen house kining part na ning San Fernando in Mexico. So yung kanako apin niya ining pork bacon ramen. Itang seafood ramen. So karetang previous na pinta lang tamo rin na restaurant na abalo tamo na similar to other meat soup base. So ating chicken, Then beef. ating pork, ating mo naman seafood. Yes. Okay nito. So kanako yung pork. And king ramen buri ko itang medyo creamy. Ali ko pa many ba kay Japan. Kaya ko pa talaga, bala mo, testify nung itang authentic talaga. Pero kayong panlasang Pilipino, either talagang Japanese restaurant yun, isang pantunan tamo pa rin itang creaminess na ningkay soup, which is lawin tamo nung apin ni abi na ng Kyoto Ramen. Banyo kami po! Oh man, that was hot and really creamy. Yaman nyo. So physical observation kayong kanakong bowl. Of course, atin yung egg. Atin yung itang seaweed. Atin yung ng bacon. Atin yung corn kernel. Iba't buri ko ka rin kaida. Noodles da is firm lang. Wow. Yan o. In fairness, kitang seafood ramen na. Alasan mo talaga ng seafood na. Ang balang tsaka dagat. Yes. So tamanta niya maning karelang Atomic Maki. So this is 168 pesos. You get 9 pieces na maki. And unlike ang usual na maki mo guys, hindi bala mo makarap rin kay Tempura butter. Yeah, bala mo ata. Wow. Very affordable, and I don't actually need to go to SM to spend like 390 pesos para sa masarap na ramen. It's the real authentic ramen, and it's way cheaper. So, thumbs up. Manyaman, itang kaya na, itang soup na yun eh. Manyaman niya. Creaminess, tapos yung noodles, perfect. Perfect yung tamang-tama yan. Mura yan po. Kasi 168 yung nakapaskil, pero advantage na, since sa doha kami, yung 299, naka-discount to eh. Instead na 168, wala mo rin to yung pang 149. Tsaka yung noodles na sobrang legit yung noodles. Sobrang dapat try din yung best ramen in town, Mexico. Kyoto Ramen. Masarap siya.
parang naalala ko yung travel namin sa Japan. So parang meron kasing known restaurant ko na parang binalikan ko ulit siya. Nandito kami sa Philippines, sa hometown namin sa Pampanga. So definitely, it's a must try. Masarap siya. So, first time namin makatikim ng ganitong ramen kasi. So, yung mga ramen na natitikman lang namin, yung ordinary ramen lang. Pero ito masarap, malinamnam. So, at saka sobrang dami niya. So, worth 168 pero sulit na sulit yung pera. Pati yung atomic maki nila. Ito masarap. So ito guys na another place for you to check out, another place for you to visit. Apin po ining Kyoto Ramen. Mag-crave kayong ramen and manto na naman itang budget and you still get the Quality. quality taste na ning ramen. Takman niya po ining Kyoto Ramen. As low as 168 pesos. Makapag-ramen na ka. Thank you for watching. We're in Pampanga. We're gonna enjoy this until our next discovery. Peace out. Bye-bye!